30 minutes later. Kabuhay nyo. Kubos! Oh yan, biryani. Masarap. Kasi okay, tagpaplano din yun. Man. Hindi ko masarap. Biryani. Sarap yung sa ano. Malayo din yun. Mahal ka na. Binibidyo kita. Bibidyohan din kita. Mangan nuy, mga uragon, mangan. Ito po yung pagkain ng mga babae. Ikaw ba minuto kay Gwen? Katas lang na ano yan. Katas lang ba? San Miguel yan. Katas lang San Miguel. Katas ng Nigeria no dyan. Ito pa yung kanin no? Hindi ako nagkakanin. Focus lang ako. Ang wallet. Mulupit ka. Idol si Jigs. Idol. Kailangan minsan mag-bawas ka ng kanin. Para yung dyan, hindi masyadong malaki. Para kayo, lusun. Pantuan mo ko. Maniwala ka dyan. Pag gutom ka na. Di ba? Kasi, Ay, tingnan mo siya kung gawa. Laki na. Right na. Purkit bibili ka na ng bako. ano bibili mo sa phone dyan? Ested? Bukan mo.